mo pilion? Si Catherine o si Andrea? Siyempre si Andrea. Kay Dako Kapayas. Ilocano Mix Club. Sino'y mo pilion? Si Catherine o si Andrea? Siyempre si Andrea. Siyempre si Andrea. Kay Dako Kapayas. Sino'y mo pilion? Si Catherine o si Andrea? Siyempre si Andrea. Kay Dako Kapayas. Siyempre si Andrea. Kay Dako Kapayas. Sino'y mo pilion? Si Catherine o si Andrea? Siyempre si Andrea. Kay Dako Kapayas. Sino'y mo pilion? Si Catherine o si Andrea? Siyempre si Andrea.